Yeah, mga mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Barangay Umbau Heights sa bayan ng Bula, Camarines Sur. Uh, makikita nyo ngayon dito sa aking likuran ang bumigay na kalsada kung saan uh, nagiging dahilan para yung mga Uh, malalaking sasakyan eh, hindi na makatawid dito sa nasabing uh, kalsada Mabuti na lang yung mga light vehicles eh, nakakapagpunta uh, pa dun sa kabilang uh, kalsada Ang sabi ng mga residenteng nakausap natin eh, dahil daw sa matinding uh, pag-uulan nung mga nakarang araw kung kaya bumigay na ng uh, tuluyan itong nasabing uh, kalsada Pero makikita natin dito na talagang meron ng sira yung nasabing uh, kalsada Para sa iba pang uh, detalye Narito ang report. Pinoproblema ngayon ng mga residente ng barangay Umbao Heights mula Camarinesor ang tuluyan ng pagkasira ng kanilang karsada matapos itong bumigay sa hinang malakas na pag-uulan ng mga nakarang araw. Ayon sa ilang residente dito, Matagal na umano nilang napapansin ang mga bitak-bitak sa ibabo na parte ng nasabing kalsada. Ayon naman sa dating barangay kapitan ng Umbaw Heights, matagal na umano nilang hinihingi na matingnan ang nasabing kalsada dahil na rin sa mga sira nito. Ang problema, hindi naman umano nila malaman kung sino ang ahensya na totoong nangangalaga dito. Meron ko pa, tangso papunan mo sa adi, pagka ko adi, construction. Tapos So, na yun. So, baga na ito, Engineer mansano, Baga na yung pagkaisukasan ng Westland, baga na, ko, ano bukong amo? So, mga partidaryos ni ka-congressman sa Albay. So, nga niy, nag nga, nag-request nga rin kayo mag sa, ano, sa DPWH, kundi susabi, ining day pamanda aton over sa Inda, si ining project na ini. So, minsan, punta akong Edmiro sa Kapitulyo, nakahagad kami mga pandamig duma sa mga nag na. Yan, yan naghulog mo niyan. Ani si mga bitak-bitak, nagkukuha kami mga tuuan baga na og miduman. Mga grabang tuuan sa kabaybay. Kapitan pa ako, kada akong kada takan gatak diyan nami ni ngani patokan na ini di sa rekodo rinipernan nindayan nagbakbak na rinibayan tapos ispal tutuluman sa gilid duman sa baba pun kanto igdi lang sa may bitak ito medyo na naali si mga daga dig dita medyo maluya si pagkarip rap naghulog si riprap. so ngon yan pag uran inag na ina luang na ini itong one lane papunta duman yung sa too so pag mga dako lang ito bang nagagay ding 18 wheelers na magagabat kung pag orang sarung sarong himanap yun no? nare na si sa ibong Para kay Kapitan kailangan umanong maayos ang naturang kalsada sa lalong madaling panahon dahil na rin sa kapakinabangan nito sa mga motorista Samantala, kinumpirma naman ni Engineer Noel Kaun ng Sunwest West Construction Corporation na sila ang contractor ng nasabing proyekto, ngunit hindi umano sila ang dapat sisihin bagkos ang DPWH na kailangan magsagawa ng maintenance sa nasabing kalsada. Dapat within 5 ano, five years to years, kung hindi maganda ang pagkagawa dapat na ano, nasira na. Baka DP or provincial, kung national road yun, dapat DPWH kung ang classification no, Hindi ko alam kung ano ng classification ng road na yan. Parang more than a year yan na ginawa. Ah, kung anong nasa plano, yun talaga sinusunod lang. Uh, completed yun as uh, per ano, program of work at sa plans and specifications. Kung wala, kung wala talaga doon, kung nagreklam, dapat nagreklam sila sa DP or sa LGU. Pero ayon naman sa tagapagsalita ng DPWH Kamarinisor 5th District Engineering Office nung nakarang buwan pa lang umano na i-turn over sa kanila ang pangangalaga sa nasabing kalsada. Mayroon na umano silang request na budget at sang yon ito'y hinihintay na lamang. So yung damage nun is nasa yung na-prepare natin na uh, program of works is worth 10 million. Uh, previously kasi yung uh, Uh, Umbao Heights is a uh, uh, provincial road. Miniminting siya ng probinsya o ng local government. Then a month ago lang na-receive natin yung uh, Republic Act uh, converting the portion of Bula to San Fernando into a national road. Wala pa yan pundo sa ngayong taon ma uh, makakasama natin yung uh, maiisama natin yung pondo noon para sa 2021 Sa ngayon, hangad na lamang ng LG Bula ang tuluyang pagsasaayos ng nasirang kalsada para sa Bay Stevenos Kevin Alba